guys. Meron akong nakuhang electric pan sa scrap. Ito, Astron. At saka meron pang isa. Hindi pamilya sa akin yung brand eh. Bali, walang tatak. Hindi ko na nakita yung tatak niya. So, pareho yan, scrap. Puro sira. Binili ko lang. So, ito try natin buhayin yung isa. Tapos i-convert na lang natin. Chinect ko na itong isa. Itong isa. Pumutok yung fuse niya. So, wala ko siya linisin. Tapos, papaitan natin yung fuse. At itong isa naman, mukhang wala ng pag-asa. Kasi, nasunog na yung motor niya. So, ang gagawin natin, i-repair natin itong motor nito at ilalagay ko dito. Tapos yung katawan nito, yung gagawin natin body niya para magamit pa siya. Okay, umpisahan ko na guys. Repair ko muna to and then cleaning ko to para mag-check na natin kung gagana siya. Guys, ito na yung motor natin na kinalas ko na siya. Ang gagawin ko na lang is che-check ko yung mga parts tapos i-cleaning ko. Ngayon pag okay na, ikakabit na natin. So, mamaya papakita sa inyo kung paano hanapin yung fuse. So, ang fuse, guys, ito yung cut yung fuse niya. Ang fuse niya dito, guys, nasa nandito sa loob. So, ipapakita ko rin sa inyo kung paano tanggalin at hanapin. Bali, dapat ingat lang sa ano, sa pagtanggal ng fuse. Kasi maliliit yung wire niyan. Nandito sa gitna yung fuse niyan, guys. Para pag sobrang init, so umiinit nag-overheat siya, puputok yung fuse. So yun guys, papakita ko kung nasaan yung fuse niya para dun po sa mga hindi pa masyado alam yung nasaan yung fuse. Andito po lagi sa loob ng makina ang fuse. So may maliliit na wire po yan. Bali, ingatan nyo na lang, huwag mahila. Guys, ito na, ilinis ko na yung motor. Pinalitan ko na rin ang fuse. Nagpalit ako ng bagong fuse. Ang fuse nito guys, siguro mga 15 pesos meron ka na. 20 pesos, 15 pesos. So, importante yung may fuse. So, nagpalit tayo ng fuse dahil na naputol yung fuse niya. So, guys, importante, lagyan nyo nung pinakasapin yung ilalim. So, kumuha na lang kayo sa ibang parts ng electric pan para malagyan nyo siya ng sapin. So, kahit kapiraso lang, ang importante meron. Kasi pag uminit siya, hindi pwedeng nakadirect dito. So, kailangan meron kang pinakasapin bago may dikit tong mga dugtungan ng supply tsaka ng 1, 2, 3 yan.
So, ang itatali mo dyan, guys, is cable tie. Kailangan cable tie. Huwag kang gagamit ng wire kasi may nakikita ako yung mga ibang gumagawa. Wala silang cable tie. So, ginagawa nila, gumagamit sila ng wire. Hindi po advisable. Kasi pag uminit yung makina, malulusaw yung wire. Pag nalusaw yung wire, mababalatan na siya. So, didikit na dito sa pinaka winding. So, ang tendency, pwedeng mag-short, masunog, or pumutok. So, guys, nilinis ko na rin yung ibang parts. Shafting. Nilinis ko na. Yung bushing. Guys, huwag nyong gagamitan ng mantika. Ito, napaka-itim. Tumigas na ng gusto. Yung mga dumi. So, ginamitan kasi ito ng mantika. So, huwag nyong gagamitin yung mantika. Ayan, ito yung sa likod nyo. So, ang pagkabit, guys, huwag nyong kakalimutan yung washer niya or spacer sa likod ng shafting. Kabilaan yan. So, huwag nyo kakalimutan yung spacer. Importante yan. Tapos, sa harap, meron din yan. So, huwag nyo rin kakalimutan. Yan, guys. So, bubuuin ko na yung makina, guys. So, pag nabuo na yung makina, papakita ko sa inyo. And then, ikakabit natin sa pan. Tapos, pag nakabit na natin at nabuo na natin yung pan, titestin natin para makita ninyo kung okay yung... So, guys, eto na siya. Kinabit ko na yung makina niya. Ayan. Bali, pinix ko na yung makina dito. So, hinalo-halo ko na lang, kinuha ko na lang ibang parts dun sa lumang electric fan. Kinuha ko yung body ng isa. Naglagay ako ng 1.5 microfarad na capacitor. And then, na-line ko yung motor. So, yung shafting naka-line. So, checkin na lang natin yung 1, 2, 3 niya kung merong connection. So, check natin siya gamit ang digital. So, pag hindi pa nakapindot yung 1, check natin yung continuity. Ayan. So, hindi pa naka-on yung 1. So, pindutin kayo 1. So, 360. So, pindutin ko yung 2. So, pindutin ko yung 3. So, good naman siya, guys. Walang short. Ilagay mo sa continuity. 1, mas mahina. Dapat mas mataas yung reading. Tama. 2, sumunod sa mid lang yung reading. So, 3, mas mababa. So, 1, mataas. 2, mababa sa 1. 3, mababa sa 2. So, pababa ang reading nito. So, kailangan ganun. Kasi pag mali-mali yung reading niya, mataas yung 3, yung 1 hindi. So, may problema yun. So, dapat mas mababa ang 3. Ang read ng 3 kesa sa 1. So, pag nag-tester kayo at mas mataas yung 3 sa 1, sabihin, shortage.
So guys, kakabit ko na yung pinakakatawan niya. And then, itetest na natin. So, kapit ko na yung blade, bubuin ko na siya para magamit na natin. So guys, ito na siya. Binuo na natin. Binuo ko na. So, ayan. From two kinds of scrap na electric pan. So, ginawa natin na papakipakinabang. Binili ko lang yung guys sa magbubote. So, yung isa is wala nang paa. Medyo pangit na yung ano. So, buo pa yung makina kaya lang pumutok yung fuse. So, nagpalit tayo ng fuse. Tapos yung isa, sunog na yung makina. So, may nang klase kasi yung makina nito. So, bakal din yung pinakakatawan. So, kinuha lang natin yung body niya. Kinabit natin yung motor nito. Nagpalit tayo ng fuse. Ayan. So, isasaksak ko na guys. Tapos, ite-testingin na natin. So, lagyan natin sa 1. Yun na guys, umiikot na. Yan na ulit tayong bagong electric pan. Yan, malakas na siya. So, lagyan natin sa 2. Yan, malakas na 2. So, hindi pa tayo na. Ayan, sa 3. Malakas yung 3. Okay guys, salamat. Like po yung YouTube channel ko. Subscribe na rin po. Para po naman mapanood nyo pa yung ibang i-share ko sa inyo na galing sa mga gawa-gawa lang natin na paraan. Pero mapapakinabangan pa.